Paano nga ba i-activate ang mobile key dito sa BPI mobile app? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. I-open ko yung BPI mobile app at mag-login dito gamit yung fingerprint. Pwede rin naman yung user ID and password. Ito yung savings account ko sa BPI. Kung gusto ko mag-transfer, tap ko tong transfer sa bandang baba at to another bank. Ang mangyayari ay hindi ka makakapag-proceed unless i-activate mo itong mobile key. So, ang gagawin ko, tap na natin yung activate. Kung sakaling hindi nagpapakita itong pop-up, close nyo lang and then punta sa more. Dito sa general settings, merong mobile key sa security. I-on lang natin yan at proceed na tayo. Tap ko yung activate, open settings, mag-nominate na tayo ng PIN code. Ulitin ko lang. To make sure it's you, we'll ask for an OTP. Tap ko yung OK, yes, send me the code, at hintayin ang 6-digit code na ipapadala ng BPI. Na-receive ko na, enter ko lang dito, tap confirm. And your one-time PIN has been verified. Enable ko na rin yung biometrics para sa mobile key. So, ibig sabihin kapag magka-fund transfer, either yung PIN ang gagamitin or yung fingerprint mo. Pero kung sakaling gusto mong yung PIN mo lang, i-deactivate mo lang tong biometrics anytime dito sa security settings mo. Kung sakaling i-enable mo siya ulit, i-enter mo lang yung PIN kanina at activated na yung biometrics for transfer. Balik tayo sa fund transfer to another bank, transfer from, and then transfer to, piliin lang dito yung bank account na paglilipatan. Halimbawa, GCash. Kung mapapansin nyo, wala na tayong error. I-enter lang dito yung cellphone number and yung account name kung sino man yung owner ng bank account na yun na pagpapasahan. Pwede rin i-add sa favorites, i-tap yung continue para makapag-proceed and i-enter na dito yung amount na gustong ipadala. Tap lang yung continue. I-double check lahat ng info. May charge na 25 pesos for this transaction pero hindi na ako mag-proceed. Meron kaming hiwalay na tutorial video para dito. Nireview din natin kung mabilis o nagkaroon ba ng kahit anong issue. But basically, kailangan mong i-set up yung mobile key para sa fund transfer mo gamit ang BPI mobile app. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, i-check nyo na itong mga nasa baba o yung mga links sa description below. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!